May nasiraan pang truck. Dito. Kasa tayo dito. Chill ride lang daw, putang ina. Bumabakbak na naman. Kinamote ni Aizor. Putang ina. Nasabi ko na ba mga Kaizor kung saan sa Bulinaw tayo pupunta? Hanapin natin yung nakatagong spray. Ang lakas pa rin boy kahit na lining na. Rudy yun? Wow, grabe ang lamig, nasimoy ng hangin. Yeah, putang ina, grabe ang curve. Delikado, matagtag. Putang ina, ambulansya pa, nasa. Wala, picturean ko kayo. So alright mga Kaizor, so panibagong ride na naman ngayong umaga. So andito na tayo sa may park ng Sual mga Kaizor, dito sa bandang paakyat na tayo ng Sual Zigzag Road mga Kaizor. Kaya dito na tayo nag-start ng ating vlog. So time check natin is 6:49 na ng umaga mga Kaizor, no? So tara, let's go. Putik. May nasiraan pang truck. Kasa tayo dito. Slowly but surely. So, chill ride lang mga Kaizor. Chill ride lang tayo, promise. Ang biyahe natin ngayon ay sa Bulinaw. Baya tayo ng Bulinaw mga Kaizor, kasi namiss ko yung Bulinaw. Chill ride lang daw, putang ina. Bumabakbak na naman. Namiss ko yung mga panahong nag-solo ride tayo mga Kaizor. Kaya habang walang charity ride ngayon is
Nag solo ride muna ako mga ka-Izor na. Kasi minsan need natin mag-isa. So para sa akin ito yung way. Ito yung way ko para malis yung mga sakit ng ulo sa trabaho, sakit ng ulo sa mga problema na kinakaharap natin araw-araw mga ka-Izor. Kaya sa pag-ride ko na lang dinadaan. Imbis na magpapahinga na sana ako kasi wala akong pasok, is nag-ride na lang ako mga ka-Izor. Kahit malapit lang, may magandang destination na pupuntahan, wala lang, nakaka-less lang talaga ng mga problema mga ka-Izor. So part na tayo ng Alaminos City, Pangasinan. So mahababang biyahe pa mga ka-Izor, siguro less than 1 hour or more. More or less 1 hour pa mga ka-Izor. Depende pa rin yan sa pagpiga ng ating throttle. Bittersweet and I'm walking slow, sensitive, feel the afterglow, looking for things that I can't Tinamote ni control. Izor. Fear from my past cause it always shows. Do I wanna try, can I let it go? Running from the past, wanting to be Putang sure. ina. Kaya talaga Chaos doon. in my mind, constant deja vu. But every Yeah, time bira tayo ng it konting comes siga. back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but Yeah. it tastes bittersweet. Tangina, di ko na shit kung nag-record pa tayo. Falling. Whoa, I like the taste of it. Bahala na, hindi ko makita. Titinagan ng araw yung ilaw. Bani na tayo. Bani, bani, bani. Ang napuntahan ko lang na destination dito sa may Bani, Pangasinan mga ka-Izor is yung Nalsok Cave. Yun pa lang yung napupuntahan ko dito na tourist spot nila sa Bani. So siguro next time mag-set ako ng ride dito sa Bani. Kasi balita ko mahigpit dito sa Bani. Iwan ko lang ngayon. Wala pa akong napupuntang beach dito sa kanilang bayan. Nasabi ko na ba mga ka-Izor kung saan sa Bulinaw tayo pupunta? Hindi ko alam kung nasabi ko na sa inyo. Pero ang pupuntahan natin ay sa Bulinaw Hidden Spring. Hanapin natin yung nakatagong spring. Hindi ko alam kung anong spring yon. Sana maganda pa yung kuha ng ating camera. Sana hindi nakakasilaw. Tangin na, late kasi tayong bumiyahe. Alas 6 na tayo nakaalis. Ang lakas pa rin boy kahit na lining na. Sir, good morning. Good morning. Pasuyin na lang nila sa boss. Sige po. Saan punta natin? Sa may Bulinaw lang po sir. Pasuyin na lang natin. Rusi yan? Hindi Opo. ba yan yung ano, Honda? Rusi po na yung mini bike. Tagalin ko yung kamanaya. On.
Thank you. Sige sir, salamat. X, ano yun? Yung isa? Mike. X. Sige sir, thank you. So, na-checkpoint pa tayo, pinakara pa tayo boy. Lisensya lang naman yung hanap nila mga ka-idol, no? Then, ang babait na nag-checkpoint sa atin, then hinangaan pa yung ating motor. Rusi lang pala. Bili din talaga ako dito sa motor natin mga ka-idol, kasi kakaiba. Yung motor natin, bihira makakita ng ganito sa amin dito. Kaya palagi tuwing nag-checkpoint ako mga ka-idol, tanong sila ng tanong kung anong motor to. May tatak naman. Tapos kung minsan tinatanong din nila kung ilang cc yung ating motor. Recording ba? Tangina, loba na ata boy. Yun, recording pa pala. Baka salita ako ng salita di na pala nagre-record, sayang naman. Wow, lumamig mga ka-idol. So dito na tayo sa may Swiss papuntang Bulinaw mga ka-idol. Wow, grabe ang lamig, nasimoy ng hangin. Yeah, putang ina, grabing curve. Wow, shit, ang lamig boy. Delikado, matagtag. Tangina, pangit. Pangit na. Pangit na yung spalto, matagtag na, hindi na pino. Grabe. Ya putang ina. Yeah. Putang ina, ambulansya pa natarapan natin. Putang ina. Natakot ako sa ambulansya, ang puta. So dito na tayo sa may Bulinaw mga ka-idol. Papasok na tayo. Picture taking muna tayo saglit. Dito hindi mainit. Pahinga din POC break siguro mga ka-idol. Siguro dito ko na lang muna ikakat yung ating vlog mga ka-idol. Then pahinga muna ako siguro ng 10 to 15 minutes dito mga ka-idol. Then diretso na rin ako kasi hindi ko na mag-set na ako ng Google Map kasi hindi ko na kabisado yung pupuntahan natin mga ka-idol, no. So see you later mga ka-idol. Yee! Wala, picturean ko kayo.
Kunin ko to. Okay. Back to the road mga ka-Izor. So sabi ng ating mapa is 5 minutes na lang. Nandun na tayo sa location. 5 minutes na lang sabi ng ating mapa. Yung ating destination na pupuntahan sa Bulinaw Hidden Spring mga ka-Izor. Alright, so andito na tayo sa Hidden Spring pala mga ka-Izor. So dito na pala yun. Alright, so nandito na tayo sa may Bulinaw Hidden Spring mga ka-Izor. So nagpark tayo doon sa may taas kasi umulan daw ng madaling araw mga ka-Izor, kaya medyo maputik, mahirap iano yung sasakyan. Pero okay lang yan para makapag-exercise naman tayo. Kung mapapansin nyo, yung tsinelas ko sumama na yung mga putik mga ka-Izor. Sumama na yung mga putik.